Salam guys, welcome back to my YouTube channel. Andito ka ngayon sa Imaim Vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, just click the subscribe button and the bell button para ma-notify ka sa upcoming videos na i-upload ko. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dia kan sakadun na pituan na pengampung ranaw sa nakipituakan rakan na soko na sumakapang gulala na sa iri nagagaw na pananadem. Dia kung pamanaya makaukit sa manari na rin ang upanimbang aminumbo dato amagan juga kuranaw na gusto ragata ay natumitay ko na lumigiso po patapi agadilan. Nadia kang kunay di prilalilang nadi kukurma take Princess Ima. So dendingan api akatumataya upanimbang ko namin numbo ada to maganduga kuranaw nagusuragat na Princess Ima nakati na tetangkay kabun sa suli so panimbang amin numbo kaad na miya tabu. Nadi tuta gude so suara ko unaw ni nang nasang ko ulagamakan. Mala apni lang ko sa naswaya manan langon apaka nagisang kay maranoson o panimbang minumbo sa katina detang kay ni Bunja Sulisa wassalam. Akai nilau
ai kakak serasa ni
kaya lai sana anu minggu kay durlay nasulutan na dia lawanan ama belum nasa karay isulutan sa gulawan na mabulun kay kamalig namangan na kay gudungan na anari to pirase nagusto ka apa ngani dito alang na isir saribuna kana buduna sa kamamayo karadawon. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe.